Afternoon mga kapadyak, ako nga pala si Ian. Bike check lang tayo ngayon ang ginagamit ng bike ng kasama ko. Tara! Ito nga pala mga kapadyak yung bike na kasama ko na GT Balance na 2019. Yung frame niya nga pala mga kapadyak is aluminum na 6061, tapos yung size niya is large na 29 na rin yung frame niya. Tapos triple triangle yung design niya, tapos aqua blue yung kulay niya. GTA Balance Sports yung model ng frame niya. Tapos external cabling yung cable niya na sa ilalim dumadaan, pero malinis pa rin tignan. Yung port niya nga pala mga padjak is SR Santor na XCT 29er. May lockout din siya. Tapered na rin yung head tube niya. Maliit sa taas, malaki sa baba. Naka quick release na rin yung seat post niya na brande Altera. Yung cockpit niya nga pala mga padjak is assorted. Bali yung handlebar niya, tingin ko dito Altera. Tapos yung stem niya oversize. Dito yung tatak. Yung handlebar niya nga pala mga padjak is tingin ko 800mm to kasi malapad eh. Tapos yung seat post niya mga padjak is Altera yung tatak. Yung saddle niya mga padjak is GT, stock ng GT. Tapos sa group set naman tayo mga padjak, crankset niya is Altera din na 3x. Tapos yung FD niya Altus. Yung RD niya is Alivio. Tapos yung cassette niya 9-speed din na Alivio. Tapos yung chain niya Zito yung tatak ng chain niya. Tapos hydraulic na rin ito mga padjak. Hydraulic na yung brakes niya. Tapos yung shifter niya sa Altus yung tatak. Parehas na tatak Altus. Tapos yung grips niya mga padjak is Pro yung handle grips niya. Sa wheelset naman tayo mga padjak is WTB yung tatak niya 29er. Tapos stainless yung rayos niya, spoke na 32 holes. Naka press valve na rin siya. Yung tire niya nga pala mga padjak is WTB na regular 700/45C na skin wool, maganda yung forma. Yung hubs na nga pala mga padjak is formal hubs na naka quick release. Yung pedals niya GT na stock lang. Tapos ganun din sa likod, WTB rin yung tires niya na 700/45C. Tapos WTB rin yung rims niya. Sa brakes naman mga padjak is Tektro yung brakes niya na post mount. Yung sa front niya is 160mm yung rotor niya. Tapos sa likod Tektro din na 160 rin yung rotor niya. Tapos quick release din yung hub sa likod. Ito nga pala mga padjak is nilagyan ng stand. Tapos rack. Dito nagtatapos yung video natin. Quick bike check lang tayo ng bike ng kasama ko. Ito nga pala dati yung bike ko na unang bike ko dito na binili ng kasama ko. Kaya shoutout kay Buddy sa may-ari ng bike na nagpairam sa atin. Hanggang sa susunod na video mga padjak. Ride safe mga padjak.